po for 3 years. So, single mom po ako. May 3 babies po ako. And then, nung unang year po namin na nagkakilala, hindi ko alam na may asawa siya. Tapos nung magsa-second year na po kami, doon ko na po nalaman. So, ang sabi niya, aayusin niya, ganyan. Until na maghiwalay kami. Tapos, naging friend ko po yung girl. I mean, yung dati niyang asawa. And we are so much okay na po ngayon. However po, dahil po sa naging situation ko sa kanya, parang I am longing for someone po ulit na yung makakapagbigay ulit sa akin ng attention, ng validation, ganun. So parang dahil nga sa naging sitwasyon ko before na naging mistress ako, parang hindi ko alam kung dapat ba na mag-detach na ako dahil baka masaktan lang ako ulit or dapat ba mag-take risk ako ulit after nung sobrang traumatic experience na naranasan ko. Risk taker ka ba? Oo naman. Sa lahat ng bagay. So, bigyan mo ko ng example na tinayaan mo, dude. Sa buhay, sa pag-ibig, sa trabaho, marami. Sa lahat ng aspetong pinapasok ko, talaga nagre-risk ako. Kasi ako yung tao na hindi ko naman alam talaga yung pwede kong mapuntahan o patunguan. But, naniniwala ako na kapag binigyan mo ng puso at nagsumugal ka talaga at binigay mo yung lahat doon sa bagay na yun, na wala kang kasiguraduhan, magtatagumpay ka. Oh, wag kang umiyak, dude. Yun lang. Maluha-luha si Titan Jello dito. Oo naman, syempre. So, okay lang kahit wala kang kitain, ganyan, basta... Oo, kahit sa pag-ibig din eh. Sa pag-ibig, sa trabaho, yun nga sinasabi ko, di ba? Sa career, kumbaga kahit hindi naman yun eh, to follow ang kita eh. Pero dapat dapat passionate ka. Dapat nasa puso mo yung ginagawa mo. Kasi, ano yan eh, magbubunga lahat ng mga bagay na yan. Yung tinatayaan mo at sinusugalan mo. Kumbaga, magtatanim ka Muna. ng seed. Yes. Tapos, tsaka siya bubunga. Yes. Yun. Paano pag hindi nagbunga ng maganda? Okay lang, at least may natutunan ka. May nakuha kang lesson doon sa mga bagay na yun. Na talagang may mga bagay pala na magiging risk taker tayo or magsusugal tayo pero hindi mapupunta sa atin. Pero may makukuha tayong aral doon sa mga bagay na yun. So, susugal ka kahit may asawa na siya, ganun? Oo naman. Hoy! Teka lang. Hoy! Susugal ka kahit may asawa na? Kahit may asawa ka na, may asawa siya, sinusugulan mo yon? Depende sa usapan. Depende sa ganda? Depende sa usapan. Hindi naman sa ganda, sa usapan. O depende sa sikep? Grabe. Kidding aside, but yun nga, di ba? Dapat maging risk taker tayo. Hindi sa lahat ng bagay, Oo naman, hindi sa mga masasamang bagay, kundi sa makakabuti sa'yo. Oo. Tsaka kailangan din medyo calculated yung risk na tatahakin mo eh. Natutunan ko yan sa buhay. As we grow older, kailangan medyo calculated din yung risk mo. Hindi porke sabihin na natin na hindi, YOLO, you only live once. So kaya hindi porke na bawal, wag kang magka-what ifs, kaya gawin mo na to. Hindi porke ganun yung sinasabi ng iba at yun yung pinaparating ng mundo sa'yo, gagawin mo na. Agree. Kasi, may iba-iba tayong kwento. Totoo eh. Kasi, syempre, kailangan pa rin na pag-isipan mo maigi yung desisyon mong yun. Kung ito ba ay hindi lang makakabuti para sa sarili mo, kundi para sa kabutihan ng nakararami. Ganda nyon. Hindi lahat ng opportunity ay opportunity para sa'yo. At dapat mo i-grab yung opportunity na yon. Minsan may mga opportunity na hindi pala para sa atin, pero nandyan lang. 'Di ba? Kapag pinasok mo yung opportunity na yun, napapasama ka. Oo. Mapapahama ka. Pag pinasok mo yun, makakabuo ng bagong buhay. Siyempre. Charot with the rot. Anyway, kabisyo, bagong gabi naman na naman ang ating pagsasamahan. Kapiling ang Basta Princess DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hindi alam ng anak ko
kung sino ang tunay niyang ama. Alam mo, dude, recently, may nakikita ko sa social media na nagte-trending. Kung saan yung isang bata sinabihan mismo nung kinikilala niyang ama na hindi daw siya yung tunay niyang anak o hindi siya tunay na anak. Nakita mo yon? Hindi pa, pero masakit yun ha. Pero may positive and negative para doon sa bagay na So yun. paano mo naman nasabing may positive and negative? Siguro, kung nasa tamang edad yung bata at sasabihan na hindi ako yung ama mo, positibo para sa akin yun. Kasi tumatayo kang bilang tatay nung bata pero hindi mo pinagkakait dun sa bata yung pagkakataon na makakilala niya yung tamang tatay niya. Pero magiging negative lang yung bagay na yan kapag hindi pa marunong umunawa yung isang bata doon sa bagay na sinasabi mo sa kanya. Dude, paano pag wala pa sa legal age? Yun ang mali doon. Doon nagiging negative yung ganong usapin. Kasi hindi kayang unawain at i-process nung bata yung sinabi na yun eh. Na hindi pala ikaw daddy ko, wawa naman ako. 'Di ba? Pero kung nasa tamang edad yan, maiintindihan niya na tumayo kang tatay sa akin, salamat. Pero hindi mo pinagkait yung tamang tatay ko talaga. At binibigyan mo ako ng pagkakataon na kilalanin siya. Yun lang yung sa side ko. Ikaw, partner, ikaw ba? Anong tingin mo? Eh di kung ayaw nyo maging anak ko, hindi. Diba? De, charot lang with Darot. Oh, nakakatakot din yun, no? What if sabihin sa'yo ng nanay mo o tatay mo na hindi ka tunay na anak? Yun lang. Diba? Parang Nakakalungkot. grabe naman yung emotional torture na gagawin nyo dun sa taong yun, na parang all throughout ng paglaki niya, diba? Pinapalaro nyo sa kalye o kung saan man, tapos bigla sasabihin nyo isang araw na hindi ka pala tunay na anak. Ang sakit-sakit nun. Pero masakit din kasi na tinatago-tago nyo sa isang bata na siya yung tunay niyong anak pero hindi naman pala. Tas ma-figure out niya na, hindi pala kayong totoong magulang ko. Galit ako sa inyo. May ganun eh. May mga kakilala akong taong ganun, partner. And hindi mo yun masisisi, ha? Yes. Hindi mo masisisi yung mga taong yun. Yes. So, abangan na lang natin kung ano yung patutunguhan ng kwentong ito sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rakitera. At DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. J-Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.